Isang masayang araw sa iyo lahat mga kasolid. Isang masayang araw gusto nyo, Mrs. Kitchen Camera Girl. Masayang araw sa inyo mga kasolid. Ang episode natin ngayon mga kasolid, hindi muna tayo magluluto ng ulam. Sakto, pauwi ako kanina galing trabaho. May nakita ako na mumukbangin natin. Ito, Tokneneng, yun o. Kumakain ka ba yan, Miss Kitchen? Siyempre naman. Sarap niyan. At ang pangalan ng recipe natin ngayon, Spicy Tokneneng Challenge. Mapapalabang ka sa spicy niyan, Mrs. Kitchen. Spicy, kaya yan. Ano, prituin na natin, Mrs. Kitchen? Sige, baka prituhin pa ng iba. Prituhin yan. Start na nating prito ang ating Tokneneng street food. Dahil luto na ang ating Tokneneng, set aside na natin. Bango, naamoy mo na ba, Miss Chen? Ay, bango. Nakagutom. Napakadali lang lutuin ito, mga kasolid. Dahil luto na ang Tokneneng, mga kasolid. Anong gagawin natin, Mrs. Kitchen? Kainan na. Ganun lang kasimple, mga kasolid. Tara Kain na. So yun mga kasolid, dito na ating nilutong Tokneneng spicy street food. Yun o. Kakagutom, amoy pa lang. Sili, oh. Ulam na. Nagyayaya yung mga sili. Ano, start na tayong kumain? Tara. Meron kami sausawan dito mga kasolid. Suka na may sili na may sibuyas. Kain po tayo mga kasolid. Kain po. Sarap. Siyempre ako, unahin ko yung may sili. Oo. Yun o. May sili. Tapos, Sarap. lagyan natin ng ano, sibuyas. Yun o. Pwede rin magkanin. Sa may suba. Pwede rin sa kanin, no? Sarap. Naiinip. Suka o. No? Ang sarap din sa kanin. Sarap. Kain po Sarap tayo. ng pagkadali ng sausawan. Ang hang. Ang sarap, may sili yun o. Kain po. Nahulog pa. Sabay suka. Sabay subo. Sibuyas. Sarap. Sarap. Lipat, gutom na. Yun o. Papalaban tayo sa anghang. Huwag ka ba sipag? No. Grabe, sarap. Ito yung pag-sipat namin yun. Pag-sipat. Baka nabibili din ako sa sili ah. Gano? Maanghang na yung sausawan. Maanghang. Masarap. Nakasarap. Yung ginagawa dyan ah. Dapat silong tayo dito. Tuloy pa. Tuloy ko na ba? Masarap ba ba sipat? Masarap guys. Umbo. Masagot na si Boy sipat ngayon ah. Yun o. Masarap naman talaga.
Grabe. Libo na ako. Kain po tayo, mini crusty lady. Sa kay Sir Cesar Evaristo, shout out po. Ito sibuyas, oh. Kain po tayo, Manoy Mukbang. Agayin natin dito. No? Sarap. Atingin natin sa suka. Malutong sibuyas. Hang. Yun, no? Lagyan natin ng sibuyas, ng sili, yun, no? Kain po tayo. Kay Ate Rosana Yape, shout out sis. Kain tayo. Favorite mo to. Favorite niya ate to. Shout out sa inyo dyan lahat. Si Boss Randy Serrano, sigurado nanonood dyan. Shout out po. Boss Randy Serrano, para sa ito, subo na to. Sarap guys, oh. Yung ano. Oh. Sarap. Grabe. Shoutout po sa mga OFW yung naglalaway dyan. Shout out po sa inyo. Sigurado na-miss na nila to. Sobra. Ito yung mga pagkain na mimiss nila sa Pinas. Mga street foods, mga ganyan. Si John Eat Kasimple, sigurado. Shout out! Simpleng ulam ni Juan. Shout out po. Iniisa-isa niya talaga yung mga video natin pag nanonood siya. Solid talaga yun. Grabe. Pero gusto ko pa. Ang sibuyas ang luto. Kasili. Sarap. Ate ka lang kinain. Gusto ko pa? Mukhang napasubo ka, Mrs. Kitchen, ah. Parang gusto ko pa. Ay. Solid. Kangkang. Mabibitin yata tayo. Siyempre, nalagyan natin sa suka yan. Sa usaw dito. Sa anghang. Sa suka. Sarap. Nasusunog ng labi ko ah. Pero masarap. Tapos nalagyan natin ng toppings na sibuyas, yun, oh. Busipat. Sumay sausaw yung kamay. Yun, oh. Sarap pa lang ganito, no? Inulam ko na siya talaga. Pwede pala siyang ulamin, mga kasolid. Pampapak at pangulam. Pag gutom ka lang. Press ko na to, ayaw ko na talaga. Ayaw ko na tumigil. Wala na, ubos na. Para kay Boss Rolando Bukod, yun, oh. Shoutout po sa inyo. Grabe. Kay Kumaring Lerwina Kalma. Shoutout. Sarap. Si Romeo Manlapas, nanonood dyan kay Patagulang. Silent viewers natin. Thank you, thank you. At yung mga silent viewers natin, yan yung matindi. Kahit hindi sila nagko-comment, basta nanonood sila. Punit pa yung mga sibuyas. Maraming salamat po sa inyo, mga silent viewers. Ito na yung mga sibuyas. Ang sarap. Ay, grabe, sarap. Kali-kali yun, ubos. Ano ayaw mo lang, Miss Kitchen?
Kaya ano na lang to, kay Boy Sipat cameraman na lang to. Ibisipat na lang. Nakakaawa na siya. So ayun mga solid, maraming salamat po sa inyong panonood. Thanks for watching guys. Bye.